Apa na lang? Apa na? Kira-kira. Una. Sige. Susunod. Ano sabay-sabay? May cards to. Grabe talaga pag tournament, no? Grabe ka. Ang sarap mo, Donsky. Boss, ganyan tayo. Hindi tayo. Wait na ako yan. Magpalaso pag naway. This time. Pag-uwi break, laro muna ako bago mag-uwi. Mainit. Kailangan. Tugod. Eh, Don! Coach! Ay, hindi ako seryoso. Hindi ko na ako si Coach. Go, coach! Tingin ulit sa Sabado. Umalis yung coach. Dito na ako Dami sa akin. Nakapaturo ko lang nga dito sa kanila. May coach na pumuntahan mo na. Dati. Hindi talaga ako nagpaturo doon. Nagpa-feed lang ako. Hindi mo nagpaturo. Ako nga, sabi ko, anong feed ko eh. Ang feed. Anong gusto ko feed? Sa kanya, ayaw niya. Pag-share sa akin. Yun na. Ay, yung puso. Hoy! Oh, puso. Hoy, Koreano! Grabe nga si Koreano. James! Si Allen ko. Si Allen! Good kaya!
gamit mo. Wala ka lukan eh. Wow, bato. Sorry, coach. Kaya mamaya. Ako kaya? Side coach. Bobo tayo. Sabi nga ka mga tayo. Nice, wow! Ba't ganun? Tumira, tapos tumira nga naman. Hindi ka nagbaba. Okay, ganyan, no? Balik sa mundo! Nakatawa na pa ninyo. Ganyan mo kuya mo? Sukaway niya? Galing. Nice one. Outside. Wala na ako schedule. Wala. Wala ako. Wala ako eh. Tang na, galing. Ano ko? Bilis ko. O yung video, tarot natin. Lamas ka mo. Ito pa, isa mata. Para upload video. Automatic ka talaga. Wala, break na break. Yung pumasok ka sa trash can. Break pa lang, break. Hindi malinis ko yun yan. Hindi ko pa rin ito. Magkano yun? Price. Ilan? Ilan? Apo to. Coach, kaya na coach. Mag-drink din next week. Coach! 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 Is mo mamaya. Coach, tingin ka muna sa YouTube. Ay, ay. Nataw. Ano nangyari? Meron ba ano? Meron ba pinakaindi? Ito oh. Kaya ko dito di ba lang ako. Smiley face. Smiley face. Hindi namin nagtana! Kapit isa. Kapit mo. Tinda mo ha?
Kaya pala mawala yun. Kasi mamyalo ko eh. Naset yan eh. Naset. Naset.
Binasbasan eh. Gusto ko eh.